April 12, Sunday. Update natin. Pang MIUI, crankshield. MIUI mga boss. Rim set, available. Mugs, available. Galing sa Sporty. Mga mugs, available. Galing sa GY6. Mugs, available. 5 spoke, GY6. Head, unblock, available. Kawasaki Fury. Chassis, available. SkyDrive. Chassis, available for Rossi Passion. Play rings, Rossi 100. Right and left play rings, available. Play rings, available. Bida, bonus, 110. Moto push. Mga shocks natin, available. Ayan. Available. Rim set, pang GY6. Pwede din yung gulong, mga kapal, bago. Size 14. Pang Mio. Bangka, available. Mio Sporty. Right and left play rings, pang Mio Sporty. Tsaka yung cover. Meron din available dito na pang Mio. Available. Araro. Mio Sporty. Upuan. Available pang Mio Sporty. Mugs Mio Sporty. Available. Pipe. RS 100. Available. Available. SkyDrive. Yung mga yan. SkyDrive. Mugs. Available. SkyDrive. Pang SkyDrive. Chassis. Available. Sa SYM. Available din. Isang buong makina. Isang buong motor. RS 100. Parts out. Passion. Rossi Passion. Pakailan mo. Right and left play rings. Rossi Royal. Engine cover. Rossi Royal. Dibdib ng Sporty. Right and left play rings ng Mio Sporty. Grab bar. Flare. Arm. Galing sa mga wave type na motor. Swing arm. Galing sa wave type na motor. Mga shocks available. Wave S. Wave S yan Wave S. SYM. At yan, SYM 100. Yo, gas tank. Skygo. Chassis ng Skygo. GY6 na muffler. Lahat ng to pang GY6. Mga sarang makina dyan, mga may kailangan kayo dito. Ayan, pang GY6 lahat yan. Mga original. Galing Japan. Kung may kailangan ka, TMX naman yung isa. Available din ditong caliper. Pang GY6. Engine cover. Kayong cover ng fan. Marami. Ito naman, galing sa wave. Halo-halo na yan. Mga gustong pumasal dyan. SkyDrive. Mga panggilid nyo, mga pulley. SkyDrive. Makina. Kung ano-ano dyan na makina, marami dito. Right and left play rings ng mga halo-halo na yan. Rossi Royal. Gala. Ayan, usapang gas tank. Hindi nyo makikita kung gaano karami ng motor yung mga kinakante namin dito. Lahat to pang GY6. GY6. Ayan, marami yan.